Hi guys, it's me Maru. So it's another video again because it's weekend again. It's Friday. So after ng work ko, dumiretso ako agad dito sa bahay because I'm excited to show you and share to you the unboxing of my wireless go, the Rode wireless go. So ito yung mga nakikita ko sa mga ibang nag-YouTube na YouTuber na may gamit sila na ganito. So I said, oh, maybe I'm gonna try to purchase and unbox this wireless Go from Rode. So, yun na nga, i-unbox natin itong si Rode Wireless Go. So, I'm excited to this one because I really seen this, some of the vloggers that they've been using this one. So, let's see. So, by the way, it's worth 299 Australian dollar. So, let's see. Yung nasa kanyang box. Diba? Yung ibang mga, actually yung mga iba rin na mga nagbo-vlog na rin sa Philippines, they already had this because this one is being released since last year. So, syempre ngayon lang tayo nagbo-vlog. So, there you go. So, we have second box again. So, ito yung first box niya. Ito na yung pinaka-second box. So, I'm gonna open on this side. So, ano ba yung nasa loob ng kanyang box? So, napakaliit lang ng compact niya, di ba? So, ito yung pinakalaman niya. So, a pouch, a USB charger. So, dalawa siya. And, ito yung pinaka-windshield. Ching! I thought I'm gonna buy a windshield for this one, but meron na pala siya. At ito nga yung isa pa na wire na pinaka-connector ng mirrorless camera natin to this one. So, microphone niya. So, let's see what's inside. Sobrang liit talaga niya pala sa personal. So, ayan. Ito yung isa. And ito pa yung isa. So, kaya siya dalawa is yung isa para sa paggamit mo sa pag nagre-record ka na, you will put it somewhere here in your clothes. And then this I don't know which maybe this one is to the mirrorless camera, and this one is the one you're gonna use it. So you just put it here somewhere on your clothes, not somewhere, but you just clip it on and it goes like that. So it's supposed to be like that. So while you were doing some record, so yun, nakakatch na lahat. Nakakatch talaga. So naaano na lahat yung mga sinasabi mo through this one. I don't know how you call this one. Wait. Talaga kasi siya alam gamitin. So, this one is the receiver. Yung pinaka-receiver niya. So, yun. So, we're gonna try this how it's gonna be work and also outside, para malaman din natin kung gaano ba yung layo na naaabot niya if we connecting this in your camera and habang nagre-record ka. Kalayo yung kaya niyang i-record dito. So, yun. So, yun lang. And also, I have another unboxing from small rig again. Ito naman yung para naman sa
tripod ko. Yan. Actually, pwede rin naman ito dun sa binili ko na yun sa monitor. Yan. Kakabit na lang siya. So, ito yan. Yung mga ano niya, yung how you say that? Yung pinaka-arms niya, yung dugtungan doon sa tripod. So, this one. Okay. So, ito yung ang tawag dito ay yung russet arm. So, let's see what's inside. Hindi ko po siya nasusubukan. Mamaya susubukan natin si Rod. Wireless ko. So, ayan. So, ilalagay mo lang so, ilalagay mo siya dun sa pinaka-ano ng tripod. And then, put like yung, or your microphone mo, you can put it here, through your tripod, ganyan. And then, there's another one. So, nakadalawang baksa tayo. This one called crab shape. Crab shape. Yung pinaka-ano niya. So, ayan. Para din to sa tripod or dun sa camera cage kit natin. Ayan. Pwede rin siya dun ilagay. So, ito yung crab shape. Ito naman, if you want, kung gusto mo lang naman siya i-clamp. Kaya nga siya so, yun. Ka-clamp mo lang siya doon sa sa bilog na bakal. Yan. I-clamp mo lang siya doon. And then, you can put your the monitor here also. Or your microphone. So, may purpose kaya ako yung binibili. May purpose siya. Dahil gagamitin ko talaga din siya dun sa ating tripod. So, magkagawa rin ako ng video pag meron akong oras about sa mga ginagamit ko, sa aking paano ko siniset up yung tripod. So, this another one. This one is articulating rosette. Yung pinaka-arms niya. Oh, medyo mataas to compare din sa isa. Medyo malaki siya. So, ayan. Ayan. Ito siya. Ayan. So, idudugso pa rin siya. Ganun. And, like what I said, may purpose kung bakit ko siya binili. Dahil magagamit ko talaga siya. So, ayun. Yan lang. So, I'm gonna try use this Rode Wireless Go. So, we'll see. So, ayan. Tinurn on ko na siya. So, ayun yung indicator niya. Para malaman mo kung ano na yung charge niya. Ayan. And also, kung nare-receive ba niya yung ito yan. Yung kanyang kapartner. And then, ito yung nagsi-signal siya. Naghahanap siya ng signal. So, we need to turn this on. So, ayun, nakita nyo naman. Ayan. Nag-match na sila. So, eto yung ayan, nakikita nyo. Kung habang nagsasalita ako, ayan, nakikita dun yung kung gaano ano yung volume na lumalabas dito. Yung nare-receive niya. So, ayan. Ito yung light indicator niya. So, maybe you will see here kung do you need to recharge na or whatsoever. So, ito yung pinaka niya ng pagre-recharge. And also this one.
And if you will need to have yung pinakalapel, you need to buy that one too. Pero you need to put it here. And also on this one. And, oh no, this one is for the connector here in mirrorless. So, ayun yun. So, ito yung pinaka para sa lapel. Ayan. Okay. We'll see kung gagana ba siya dito sa ating mirrorless camera. Yung A6400. We're gonna try. So, ayan na nga. Gamit na natin itong si Rode wireless ko. I don't know if it's working or not, but I've tried it. I already connected to my A6400 camera, mirrorless camera. So, we'll see. I'm gonna end this video first. So, I'm gonna see if it's working or not. So, ayun na nga. Magana naman siya, I think so. But, I wanted to try outside. So, we'll see kung gaano ba yung pag-receive niya ng mga sounds outside, you know, yung wind or yung mga nakapaligid doon, kung paano niya nare-receive it at kung gaano ba siya ka-clear outside. So, we'll see. A few moments later. Ayan, nandito na tayo sa labas. So, malapit lang din to sa apartment namin. And titingnan natin kung gaano ba kaganda yung pinaka dating nung sounds niya, no? Yung pinaka-record niya. Lalo ngayon dito windy. Windy dito sa pinuntahan ko. So, we'll see. And sobrang windy. Windy dito sa pinuntahan ko. Ayan. We'll try. At saka kung gaano kalayo yung kaya niyang i-record. Ayan. Nilagay ko siya dito sa lace ng keylace ko. Yan. Para mas kumapit siya. Kasi dito sa medyo mataas yung damit na suot ko. So, hindi ko siya mailagay dito. At saka baka hindi maganda yung sounds na ilalabas niya. So, ayan. Tatry natin medyo lumayo ng konti. Kung makakatch pa rin niya yung pinakamagandang clear nakuha ng pagre-record natin. So, medyo ilang steps din siya dito sa camera. So, hopefully, malinaw siya and maganda yung pagkakakuha ng yung pinaka-record ng voice natin. So, ayun. Para sa akin ha, nireview ko siya. Maganda talaga siya. Maganda yung kuha niya. At saka talagang clear yung record. So, I must say, napakaganda nitong product na to. And kung yung sa mga gustong mag-vlog at can afford nyo naman bumili ng mga ganito, I tell you, mas maganda yung mag-invest ka ng magandang or yung maayos na product para maging maganda rin yung pagre-record mo or pag-vlog mo, no? So, yun lang. Salamat sa inyong panonood at medyo bright dito. Hapon na eh. So, around 4:01 na. So, ayun. Thank you for watching this video. Hope you like it. And don't forget to subscribe and give a thumbs up on this video. Thank you. See you in the next vlog. Ciao.